Hello guys! Welcome back to my channel, Grow with Lynn. Bala kong mag-rearrange ngayon guys kasi may darating ako na plants. Gusto kong alisin yung table dyan sa gitna kasi lagi kong nasasagi yung mga plants na nandyan, lalo na yung nasa corner dahil sa sikip ng daanan. Nasasagi ko yan palagi. Tapos aayusin ko rin itong dito guys kasi yan banda hanggang doon dahil may mga inalis ako na plants dyan. Yung banana ko, binihead ko yun. Kaya inalis ko muna dyan kasi baka masira yung bottom part. Tapos ito naman, alisin ko din ito sila dahil dito ko ilalagay yung mga bagong dating na mga plants. Mas okay kasi dito na area maglagay ng mga bagong tanim guys. Kasi hindi masyadong mainit. Kasi pag dito ko ilagay, nag-iba kasi ang posisyon ng araw. Mas mahaba yung init dito banda. At sigurado masusunog yung mga plants kapag dito ko ilalagay. Kaya mag-rearrange na ako ngayon.
Yan muna yung natapos ko guys. Ayan, lipat ko na. Ang ganda tingnan guys. Kapag pare-pareho talaga yung pot at saka pare-pareho na rosette type. Yung succulent ang magkatabi. Ayan. Ang ganda lang nila tingnan dyan. Naayos ko na to. Dito naman yung problema ko. Ayan, may mga blanco na space. Kasi medyo marami-rami yung succulents na darating. Tapos, ayan, hindi ko pa naalis yung table. Sobrang inhabol ko yung oras ko guys. Kasi, ano na naman kami, planting season ng palay. At wala yung asawa ko dito sa amin. Wala akong katulong sa mga gawain. Medyo hinahabol ko yung time ko. Pero hayaan nyo na para sa succulents. Kakayanin natin yan guys. Sobrang nagandahan lang ako sa itsura nila dito ngayon guys. Ayan, kahit saan ilagay talaga itong mga pot na to. Maganda talaga sila tingnan kasi uniform. At maganda din naman yung plants na nakatanim sa kanila. Nandoon pa rin naman sa likod yung mga dati na nakalagay dyan. So para na rin akong nag-general cleaning sa aking ginawang pagre-rearrange. Ito, galing ito sa table, mga maliliit na pots. Unti-unti ko silang nilipat. Ayan. Tapos, napakita ko na to sa inyo na maalam na. Tapos, lumiliit, nabawasan na naman ng dahon si tapalpa. Mukhang wala nang pag-asa ito siya guys. Yun lang guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood and thank you all for watching at sa pag-support sa aking channel. See you in the next one. Like and subscribe guys.